Top 10 Countdown. Counting down the 10 biggest hits of the week. Once again, magandang tanghali po mga kabisyo. Ito na po ang inyong iniintay. Ang ating Love Radio Top 10 Countdown Love Lounge. And of course, kasama po natin ngayon si Ika Frias. Yan! Hello, Ika! Hello po. Ayan. Hello sa mga nakikinig, nanonood ngayong araw. Hello. Ayan. So, Ika Frias, no? Siyempre, first time kitang na-meet ngayon. Mm-hmm. At ang sabi mo, ikaw ay nag-guest dito sa ating sa Love Radio. Kailan yun? Last March 9. Matagal na nga. Yan. Oo. So, so ibig sabihin, meron kang unang kanta no, na pinasikat, Yes. no? Oo. Ano kanta yun? Yung unang nirelease ko na song, yung debut single ko as an artist, as Ika Frias. Ayun. Ano tawag doon? Anong title nun? Ayoko na. Ayoko na. So, ano ba? Yung kantang Ayoko na, ano ba yun? It depicts ano ba meaning nung naalala mo pa ba hanggang ngayon? Yung ayoko na tungkol siya sa pagle-let go sa someone or kung ano man. Tapos, pinipili mo na yung sarili mo. Okay. So, bago ang lahat, syempre, si Ika Frias ay 25 years old, no? Upcoming singer and songwriter. Ano ba yung mga tipong mga kanta na kinocompose mo? Tungkol ba sa positive ones, negative? Kung positive, ibig kong sabihin ba yung puro happy moments? Or heartbreaks ba? Yung mga song na kinakanta ko, based kasi siya sa sa mga life experiences. So, pwedeng positive, pwedeng negative. Something na makakakuha din yung listeners ng parang somewhat lesson or ma-encourage sila, mako-comfort sila. So, ibig mong sabihin, ito'y nakukuha mo mismo, ikaw mismo yung naka-experience? Yes, some is kung ano yung na-experience ng mga friends ko, yung mga kwento nila sa akin. Some kung ano yung nakikita ko sa paligid. Pero what do you think is much more better pag mag-compose ka? Yung bang nakukuha mo sa third party? O sa friends mo o kaya yung ikaw mismo? Feeling ko lang mas personal yung ikaw mismo yung naka-experience. So, ayun. So, you usually do your composition saan ba? Kasi may mga artist tayo na hindi makaka-compose sa pag nasa loob ng kwarto. Sila minsan nasa loob ng bus, nasa loob ng kotse, sakay pasahero some of those nasa beach, ganon. Ikaw ano ba? Ako, madalas kasi sa kwarto, tas ako lang mag-isa. Okay. So, kung ano yung nafe-feel ko habang nung time na yon, habang gumagawa ng kanta, kung ano yung nafe-feel ko, yun lang yung tinatry ko i-hum or kantahin. Tapos, habang ginigitara. Okay, you play the guitar. So, okay ito. Okay ito, no? Kasi very advantage yun sa isang singer-songwriter, composer ka. Ano ba yung mga tipong mga foreign artist na iniidolo mo? Sino ba? Si Nicki, si Ariana Grande. Yun. Lately, obsessed din ako sa pagkikinig kay Olivia Dean. Okay. International artist. Ayan, so mga mahilig ka rin siya. So ikaw Ika, no? Of course, syempre gusto ko ding malaman din bakit ka napunta sa music industry. Ano bang course mo? Malayo. Yung course ko, interior design. Wow! Pero kasi simula bata pa lang, bonding na namin ng family ko. Yung nagkakaraoke kami every weekend. Tapos sa side din kasi ng papa ko, kumakanta din talaga sila, nagpo-perform sila. Okay. Yung mga tita ko, yan, nagpo-perform sila. So, pati yung lola ko, ayan. So family of singers and artists. Ayun, so parang, you started singing siguro sa mga karaoke. Yung sa bahay, ilang taon siguro? Mga 5, 6 years old. Anong first song na naalala mong kinanta siguro nun?
Yung mga uso sa karaoke dati, mga biritan sila, Celine Dion, mga Mariah Carey. So, alam and na alam To niyo Love mga- You More, yung Oh, mga ayun, mga sila kanta sa karaoke. So usually sa mga artists natin, they're influenced by their parents o sa kanilang mother, kanilang father. So any advice sa mga natin diyan, mga upcoming, halimbawa ikaw, sikat ka na di ba? Grabe. Oo, so Grabe naman. kagaya mo Wala pa naman dun. Ano bang sekreto dun na bakit nakilala ang isang Ika Frias? Siguro, isa din sa parang secrets is, actually di naman secret, is importante din yung support ng friends, ng family dun sa ginagawa mo. Very supportive yung parents mo kasi they're also musicians, di ba? So sinasamahan ka ng mga magulang mo? Yung mama ko, sinasamahan niya ako dati. Nandyan ba? Dati na? Oo, dati. Pero ngayon, ako na lang ngayon. Bakit Tsaka kaya? yung May freedom sila na? Hillary, tsaka si Alian. Kasi, like, dati, yun yung mga unang beses ko, like, maka-experience na kumanta or perform sa public. College pa ako noon, na-try ako dati Sa school mga... yun? Sa school meron din. Pero yung tinry ko talaga na mag-perform in public is yung sa mga yung mga food parks na nauso before. Ayun, oo. Kumakanta ko every Friday doon after school. Sinasamahan ako ng mama ko. Nanonood siya. Magkano ba yung TF doon? Yung TF dati mura lang kasi estudyante pa ako noon. Oo. Tapos Mga magkano kaya? May tatlo kami. Oo, ganyan. tatlo kayo. So, tigpa 500 lang kami sa isang gabi. Tapos Natutuwa ka na nun. Ngayon, Oo. magkano na yung kita mo ngayon? Magkano na? Meron na ba? Oy! Oh. Charot lang. So, dala-dala mo yung gitara din doon? Hindi na? Meron nagigitara for us. Tapos kami, kumakanta lang kami. Ayan. So, ganun ang... so, dapat may passion. Kasi usually sa nagkikita ko, hindi naman lahat ng mga musicians, sila nasa music sila, di ba? And inclined. Pero music inclined sila. Ibig ko sabihin, yung pinag-aralan niya siguro, malayo, pero andun yung passion kasi. Siguro sa akin, kasi sobrang gusto ko yung pagkanta. So, parang kailangan ko din ng something para tawag dito, para ma-sustain ko yung gusto ko, which is pagkanta. Yeah, kasi alam naman natin sa music industry, hindi naman ganun, True. like kalaki yung kikitain mo. True. Unless na makilala yung song or mag-hit ka, ganyan. So, ang ibig mo sabihin dyan is hindi stable dyan. Kasi ngayon, sikat ka ngayon, darating yung time na wala na. Di ba? Ganon. So, dapat meron kang something to... May fallback ba yun? Di ba? Meron kang di ba? So, tama-tama yan mga kabisyo. So, yung mga nag-aaral ngayon, siguro ma-advise mo sila na pwede naman pagsabayin Pwede naman. Di ba? Pwede naman, di ba? Oo. Pero... Paano mo ginawa nun? Pinagsabay mo ba nun? Pinagsabay ko, oo. Pero tawag dito, itingnan din nila kung kaya nila kasi mas importante syempre yung studies. Yan, tama. Parang sa mga magulang natin, parang award yun kapag nakatapos ka. Tama, like pag tama. nakagraduate ka, ayan. So parang wag din natin bibitawan or wag din natin kakalimutan yung responsibility natin doon sa studies. Tama. Gusto ko lang ding tanongin kita kasi usually sa mga artist may mga ang pagkakaalam ko na ano ba yung taga saan ba yung father mo, taga saan yung mother mo, father mo taga saan? Alam, hindi ko alam. Yung probinsya nila kung meron. Probinsya nila. Father, hindi din. Wala akong Mother. kwentang anak. Hindi ko alam. Hindi naman walang kwenta, pero siguro wala lang sa'yo siguro. Wala. Basta yung alam ko yung Tawagan natin si Daddy. papa. Basta alam ko yung sa side ng papa ko, mga sila, like, Bisaya? Bisaya, taga Cebu, di ko Mga ganon. Makasabot ka, Bisaya? Tapos, sila mama kasi, nagsistay yung lolo't lola ko sa Bataan. So, dinalagihan Bataan. Okay, so yan yun. Pag Tagalog at saka Bisaya, siyempre magta-Tagalog naman yung Bisaya. Pwede sana kung yung Tagalog na magbibisaya, di ba? Very unfair for us na mga Cebuano. Shout out sa mga Bisaya na naminaw ka ron, nakikinig. Kaya nga nabanggit ko kasi pag sinabi mo ng mga Cebuano, mahilig din sa kanila sinasabi mo. Oo, so yun. Okay, mas alright yan. And syempre, ngayon Pasko ngayon, no? Ano bang pinagkakabalahan mo ngayong December? May mga gigs ba dyan? Ngayong December, tawag dito,
bukod sa nagpo-promote ako ng songs, yung numaraket din ako like sa interior design, sa design naman. So, yan ang sinasabi natin. So, tapos kumakanta din sa mga events, ganyan. Alam mo, sa panahon ngayon, parang lahat ng mga bagay-bagay na pwedeng pagkakakitaan, di ba? Oo, lalo na Pasko ngayon. Oo, tama. Kailangan nating kumita. Hindi lang panay gastos. Diba? Marami kasi sa atin ngayon na maraming racket, marami ding binibigay na pera, marami ding ibig sabihin minawaldas, di ba? Anong ginagawa mo doon? Ipon lahat. Tinatry ko ipunin. Wow! Pero tag dito, sobrang daming pera. Dami din kailangan bayaran. Kumbaga, everyday na gastos. You're ganyan. living by yourself na? Ikaw na mismo? Wala ka bang kasama doon? Meron! Sinong kasama mo? Dalawa kami, si Ali kasama ko sa Ayan. So, siyempre, wala ka na pala doon sa family mo. So, kung pupuntahan mo, saan yung family mo ngayon? Hindi naman malayo. Sa Project 8 kasi ako naka-stay ngayon. Anong reason? Bakit nag-ano ka na lang? Para siguro, para mas malapit sa mga gigs? Oo, tsaka kapag gumagawa ng mga contents tsaka pag-record, ganyan. Kasi pag napansin ko, pagkasama yung pamilya, dito na, kain na, sabay-sabay na tayo. Hindi naman nakakamiss din naman yung ganun. Pero yung sa akin lang, kaya lang din ako umalis sa house kasi para mas mag-focus sa music din, sa paggawa ng content, ganyan. Kasi sa bahay, madami kami. So kapag kunyari, merong mga online guestings or mga meetings, naririnig yung mga ganon. Isa yun sa mga mga reasons kung bakit kailangan. May mga factors yan. Tsaka pag adulting ka na, kailangan mo din ng personal space mo. Ganon! Adulting or prepared, naghahanda ka para magsarili ng karoon ng pasang pamilya, di ba? Ganon ba? Pwede rin. Ayan. So, what do you usually do to get inspiration for your music? Yung mga inspiration mo, anong ginagawa mo? Kumuha ko ng inspiration sa mga movies, nanonood ng movies, or pinapanood ko or pinapakinggan ko yung mga yung mga artist din na nilolook up ko. Tapos na-inspire din ako sa mga social media. Yes, doon ka, no? yeah. Okay. Sa mga kwento ng friends ko. Tapos minsan din kung ano yung nafe-feel ko, yun. Anong nakikita mo sa sarili mo ngayon? Experience ko. Sa ngayon, no? May bago kang kanta, di ba? May bago kang kanta ngayon. Yes. So, anong bagong kanta? Anong Oh, title? Honey. Yun. Yung bago mong kanta, Oh Honey. Yan. So, ano ba to? Ano bang... kailan ba sinulat? Saan ba? Ikaw ba nagsulat? Saan ba ginawa tong Oh Honey na kanta mo? Yung Oh Honey, isa siya sa mga sinulat ko nung nasa sa kwarto, doon kung saan ako nagsusulat ng songs. Tungkol siya sa inspired yung song kasi sa mga tao na takot ma-in love sa wrong person. Okay. So may nabasa ko Oh dito, Honey. nang tatanungin ka tungkol dun sa kanta, sabi mo dito, gusto mong gumawa ng anthem para sa mga taong madaling mabulag kapag umiibig. Ano bang ibig sabihin nun? Kasi 'di ba? So ayun nga, kaya nga siya Love is inspired. blind, parang ganun? Kaya siya inspired or parang pinapatamaan ko yung mga taong madaling ma-in love. Kasi kapag na-in love sila or nagkagusto sila sa someone, parang lahat maganda. Parang hindi nila nakikita yung mga tinatawag natin ngayon na red flags. Yeah. So, yung Oh Honey, para siyang minamak mo yung sarili mo na ba't ako gusto sa ganitong tao? Alam ko naman na parang papaasahin niya lang ako or paglalaroan niya lang yung feelings ko in the end. So, parang pinapatamaan ko sila or like parang somewhat ma-realize nila na parang importante din na kilalanin mo na maigi yung taong gusto nila or taong dinidate nila. Hindi agad-agad na magda-dive. Yes. Hindi agad, ibig sabihin na
sasagutin ko ng oo agad. Oo. Ilang bang weeks ang kaya mong weeks or months na susuyuin ka ganon? Oo. Pupuntahan ka dun sa condo mo, sa bahay mo, bibigyan ka ng Kasi iba flowers, na, chocolate. mag-iiba naman yung personality or parang mas makikilala mo naman yung tao once na like parang pag nagsama kayo ganyan. Ano ba importante yung yung getting to know each getting to know. other stage. Ano ba yung type mong tao? Kasi base dito, no? Anthem para sa mga taong madaling mabulag kapag umiibig. Ano ba yung type mong tao? Yung type ko na tao, yung tao na Mas matanda siya sa'yo? Mas bata? gusto ko mas mature mag-isip sa akin kasi ako parang magulo yung isip ko. Ganyan. Gusto ko yung Hindi ka naman naghahanap ng tatay, ha? hindi naman. Oo, so Grabe naman. somebody na medyo matured enough. Oo, yung So tawag 25 dito- ka ngayon, 26, 27 or 30 basta hindi yung iniisip yung future siguro ganon. Oo, ganon. Oh. Yung long term. Long term. Yan, yung So, long term. sa ngayon meron ka bang kasama ngayon or meron ka bang Yes. BF? Yes. Say hi sa BF mo dyan. Hi! Yun! Alright, so yan. Any plans next year for personal or ano ba yung career mo, mga plano mo sa buhay? Yes, next year magkakaroon pa ako ng bagong releases. So abangan nila 'yan. Mga events and tawag dito, mga events tsaka ibang updates, pwede nila akong i-follow sa social media Sige, accounts banggitin ko. mo yung social media mo Yan, dyan. pwede nyo ako i-follow sa Instagram, TikTok, at saka Facebook. Sa Twitter din meron. I-type nyo lang yung @ika.frias. Ayan, follow nyo ako. So, eto, may time pa tayo. Alam mo yung natin, cards love. Oh. Ayan, pwede mo lang ngayon ko lang pili. napansin. Ayan, ngayon mo na nakita. Ngayon ko lang Actually, napansin. hinanda namin yan para sa'yo yan. Okay, pili ka na lang dyan. Wow. Ikaw na lang magbasa, ha? Okay, so isa lang. Isa muna. Ayan, Yeah. basahin mo at saka sagutin mo din. Okay. Nakabahan naman ako. Oh, yun. Anong gusto Ito mo na dyan? lang. Yellow! Okay. Yun! Anong nakalagay? What's one thing you'd like to get better at over the next year? Gusto kong maging better pa sa pagsulat ng kanta at saka pag-play ng guitar. Yeah. Kasi hindi ako sobrang galing mag-gitara. Parang alam ko lang yung chords. Ay, yan, oo. So, hindi ko kaya na mag-perform on my own. Habang kumakanta, tas nagigitara ka Oo. na. Kasi mahirap ba yan? Nakabahan ako. Mahirap din yun, no? Ayun. So, Siguro yun yung something na gusto kong maging better ako. So, Saka siguro pagsulat ng mga kanta. siguro makikita na kita pag dito na siguro may dala ng gitara, no? Tapos, Sana! pag kumakanta, no? Yeah. Alam mo, nakikita ko yung mga babaeng gano'n. Sabi ko, ang astig talaga yung mga gano'n, no? Mga babae kumakanta tapos nagigitara na sila mismo. Okay. So, kuha ka ng isa. Ay, May oras isa pa tayo. pa, isa May pa. oras pa. Okay, sige. after Pipiliin na. ko yung mga Green. ibang color. Green. Okay. If you were given $1 million that you had to spend in 1 week, how would you spend it? Yan. Okay. So, Siguro unang-una, gagawa ko ng parang mag-invest ako sa business. oo. Kasi kailangan siya. Tapos, second, I'll give money sa parents ko. Ayan, Tapos, very good. third, gusto kong i-help yung mga yung mga stray dogs and cats. Oh, Yan. So, mahilig gusto sa kong pets pala to. mag-ano. Pareho pala tayo. Mga Gusto alam mo, kong mga mababait mag-help yung mga sa mahilig kanila. sa mga pets talaga. Oo. Ayan, gusto ko mag-help may sa alaga ka kanila. bang aso doon sa ano mo? Aso or meron kaming cats. pusa? Cats. Ilan ba yung? Dalawa. Dalawa. Oo, pangalan nila ano si pangalan? Freya at saka si Luna. Oh, okay. So, andun ngayon, no? Yes. Okay. Ayun. So, Tutulog lang siguro sila ngayon. okay. No, meron tayong mga 1 minute siguro. You talk about the song at may mga gigs mo sige. dyan. Sige. So, ayun nga, Oh Honey, tungkol siya sa fear of falling in love with the wrong person. Mhm. Gusto ko na, parang gusto kong ma-realize ng mga listeners ko na kailangan, importante yung, getting to know each other stage dun sa someone na gusto nila. Or like, if may gusto talaga sila,
Inulit ko lang sasabihin ko. Wag mag-give in kaagad. Oo, yun. Wag So, ibig sabihin, wag mo nang pahalata na gusto mo yung tao. Gusto mo yung lalaki. So, parang pakemi-kemi na. Pakemi-kemi. Oo. Kunyari na ayaw ba? Wag ibigay kaagad yung attention. Parang ganon. Oo. Parang more of like, hindi dapat mawala yung parang, dahil gusto nga nila yung person, sana magkaroon pa rin sila ng time na mag-decide kung ano yung tama or mali. Parang ganun. Okay. Alright. No, there you go. Si Ika Frias and with her brand new song, no? Oh, honey. Sana pakinggan din yung lahat. Ayan. So, eto na po yung kanta niya dito sa 90.7 Love Radio. Ang kantang Oh Honey by Ika Frias.